ano? Ay naku, salamat sa pagpunta sa exhibit ko ah. Kamusta yung pinapanood mo dyan sa baba? Ay naku, si Benny. Kamusta yung ginagawa mo dito sa baba? Ay, pagtingin-tingin. Grabe lang, Benny. Yun Grabe nandyan, lang. te. Nasaan niya sa'yo? Nag-error siya dahil sa radiation. Ato? Patingin, te. Ayaw nga makita, te. Oh? Grabe lang, Rosalie. Si Jace ito eh. Pinanood mo na. So, pa i-record. Ay! Ah!